ano, ano siya, sunset na. Hapon na dito. Dami pa rin tao. Ngayon, madami sila, nag-swimming sila dyan. Doon sa malayo. Ayun, hindi ko pwedeng i-focus dito kasi yung dalawang alaga nandyan. Kaya, hindi siya pwedeng makita. Doon lang sa malayo ako mag-focus. Ayan. Naliligo sila. Nora, narawak ka siya din. Dani siya. Yan ginawa ni Mimi at saka ni Nora yan. Yung footprints nila, Hindi tayo pwede makapag-focus doon kasi maraming tao doon. Mamaya, mapagalitan tayo. Bawal kasi na pinofocus sila. Kaya dito na lang ako magtingin sa baba.